Very interesting topic itong ano natin ngayon, papanoorin natin ngayon, di ba? Ito ay tungkol sa ginagawang burial sa ano, no, sa Tibet, mga tol. Yung tinatawag nilang sky burial. Ewan ko kung alam niyo to, no, pero very interesting tong ano nila na to. Nakagawian nila kung saan yung kanilang mga kaanak na yumao ay imbis na ginagawa natin, 'di ba, kundi ilibing sa lupa, ilibing sa mga apartment na bago libingan, eh. Yung iba naman ay kine-cremate. Dito kakaiba, no. Ang gagawin nila, kakatayin nila at ipapakain nila sa mga buitre. Putya. Yan ang panonoorin natin ngayon. At ewan ko kung ano ang inyong magiging reaction dito. So wag na natin patagalin to. Nga pala, ito ay naka-upload sa channel. Bigyan muna natin ng credits, no. Ay Juan TV. Yan, kung nakikita ninyo yung picture sa gilid, no, mula kay Ay Juan TV. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya, mga tol, subscribe kayo at sa subscribe tayo sa kanya. Ilalagay ko rin ang link ng video to sa ibaba para pwede ninyo panoorin ng walang nagre-react. At syempre, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, wag mo din kakalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka kapag gumagawa tayo ng mga ganitong klaseng reaction video. So wag na natin patagalin pa. Total, wala na rin naman tayong inihintay na panoorin na natin to. Karamihan sa atin ay dalawa lamang ang alam na paraan ng pamaalam sa mga mahal natin sa buhay na namayapa. Ito ay sa pamagitan ng cremations at natural na paglilibing. Pero alam mo ba na may ibang kultura dito sa ating mundo na nagpapakita ng weirdo at kakaibang paraan ng burial tactics? Isa dito marahil ang tinatawag na sky burial. Halina at ating alam. Grabe, lalaki ng ibon na yan. Kung nalalakihan ka sa mga agila, eh, di hamak na mas malaki talaga to. Ang kwento sa likod ng paraan ng burial tactics. Isa dito marahil ang tinatawag na sky burial. Halina at ating alamin ang kwento sa likod ng nakakatakot at kakaibang kultura na ito ng pamaalam na hindi mo aakalain na nag-e-exist pala. Maganda rin to mapanood natin para malaman kung ano ba ang idea o ano ba ang kanilang paniniwala, bakit nila to ginagawa, 'di ba? So tuloy natin. Ang Tibet ay isa sa mga bansa na talagang hindi kabibitinin kung ang pag-uusapan ay ang magaganda at matataas na mga tanawin, makukulay na mga festival, at higit sa lahat ay may mataas na pagpapahalaga sa kanilang sinaunang kultura. Dagdag din sa karisma ng bansa na ito ang pagiging relihiyoso ng mga nakatira dito. Sa sobrang pagmamahal din nila sa kanilang kultura ay hanggang ngayon ay patuloy pa rin nilang isinasagawa ang ilan sa mga kakaiba at weirdong pamaraan ng kanilang pamumuhay. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit dinarayo ng maraming mga turista ang Tibet. Pero bukod dito, kung ang hanap mo naman ay ang tipong nakakatakot at yung tipong gagapangan ka ng kilabot sa katawan, ay tiyak na may aalok na kaugalian at kultura ang mga Tibetan para sa iyo. Actually, naging tourist attraction na rin to. Sa totoo lang, itong ginagawa nilang burial, naging tourist attraction na rin siya at maraming mga turista ang nagpupunta rito para masaksi kung paano nila isinasagawa to. Kaya kung trip mong makakita ng kinakatay sa harap mo habang pinapakain sa mga ibon, punta ka rito sa Tibet. Ito ang kanilang burial culture na tinawag na sky burial. Ang sky burials o mas kilala rin sa tawag na celestial burials ay isang ritual na paglilibing na siyang kinagis ng kaugalian ng mga Tibetan. Matapos mamatay ang isang miyembro ng kanilang komunidad, ang pamilya ng yumao ay magtitirik ng butter lamp sa tabi ng bangkay habang dinadasalan. Ang mga bangkay ay pinapaupo sa loob ng 3 hanggang 5 araw. Pagkatapos nito ay babalutin ang katawan at bubuhatin patungo sa sky burial site. Kasabay nito ang pagsusunog ng insenso upang tawagin ang pansin ng mga buitre. Now, dito sa particular na video na pinapanood natin, naka-blurred to. Syempre, para iwas tayo sa demonetization ng YouTube. At the same time, eh, ito ay for education only, no? Pero kung gusto nyo talaga mapanood yung actual, hindi actual na, yung gusto mong mapanood talaga ng uncensored, meron din naman dito sa YouTube, no? Search nyo na lang, meron din naman yung uncensored. Eh, pero kung kakayanin ng inyong sikmura, di ba? Dito rin sisimulan ng Burial Master na pagpirapirasuhin ang katawan ng yumao at ipapakain sa mga nagkalat at gutom na mga vulture o buitre na siyang kadalasang nagtitipon-tipon sa mga mataas na lokasyon ng Tibet. Ang mga buitre ay isang malaking lahi ng ibon na kilala sa pagkain nito ng laman mula sa mga patay na hayop. Isang partikular na katangian ng maraming mga buitre ang pagkakaroon ng kalbong ulo na walang mga balahibo at matutulis na mga tuka. Matapos kainin ng mga buitre ang katawan, ay pinaniniwalaan nila na dinadala ng mga buitre na ito ang katawan ng namayapa sa langit kung saan nananatili ang kaluluwa ng namatay na tao hanggang sa sila ay handa na para sa kanilang susunod na reinkarnasyon. Ang kaugalian na ito ay pinaniniwala ang ginagawa na ng mga Tibetan sa loob ng 11,000 taon, ngunit kakaunti ang naiulat o pisikal na ebidensya. Dahil kung susumahin, ang mga labi na iniiwan sa mga bundok ng Tibet ay pwedeng kainin ng mga buitre, pero pwede rin naman daw kainin din ng iba pang mababangis na hayop sa paligid. Ang kaugalian na ito ay unang naitala noong 12th siglo mula sa mga katutubong Buddhist na ayon sa mga eksperto ay siyang nakaimpluwensya sa mga Tibetan na i-adapt ang ganitong klaseng kultura dahil sa pisikal na kalagay ng kanilang lupain. Para sa mga Tibetan, ang sky burial ay maaaring tignan bilang isang ritual na kaugalian at espiritual na tungkulin. Ito ay sapagkat kadalasan ang lupa sa lugar na ito ay karaniwang nagyeyelo na siyang nagpapahirap para sa mga tao na maghukay ng mga libingan. Kung kaya't ang sky burial ay isang alternatibong paraan ng paglilibing. Bukod dito, lubos na mahalaga rin sa kanila ang kultura ng Tibet. Lubos na mahalaga rin sa kanila ang kanilang kaugalian bilang mapagpakumbaba, mapagbigay at paggalang sa kalikasan ay siyang numero 1 dahilan kung bakit nila ginagawa ang ganitong klase ng paglilibing. Ang sky burying ay nagpapahintulot di umano sa mga pisikal na katawan ng mga Tibetan na maibalik sa lupa sa paraang makapagbigay ng pagkain para sa mga buitre at hindi makapagdulot ng pinsala sa kalupaan. Dahil sa kanilang paniniwala sa reinkarnasyon, ang kamatayan ay itinuturing na isa lamang paglipat ng nawalang buhay at hindi isang kawalan o katapusan. Naniniwala sila na ang kaluluwa ay kumikilos mula sa katawan sa mismong sandali ng kamatayan, kung kaya't upang ang kaluluwa ng tao ay madaling makalipat tungo sa kanilang susunod na buhay, naniniwala ang mga Tibetan na dapat na walang natitira sa pisikal na katawan pagkatapos ng kamatayan. Kailangan talagang simut sarap, no? Papakain mo yung ibo, wala kayong ititira dyan, ha? Para makalipat agad dyan sa ibang katawan. Ganun yung sasabihin nila sa mga ibon, no? Nakakatakot man o sadyang kakaiba ang kultura ng ibang mga tao sa mundo, ay dapat pa rin natin itong pakitaan ng pagrespeto at paggalang. Tandaan na tayong lahat ay may kanya-kanyang kultura at paniniwala, depende sa lugar na kinalakihan natin. Kaya imbis na tuyain at katakutan ang kultura ng iba, ay mas maigi na intindihin at pag-aralan ang dahilan kung bakit nila ginagawa ang mga ganoong klaseng kaugalian. Alright, sabagay yung kaugalian naman nung unang panahon, di ba? Yung mga panahon pa ng mga digma-digma, anong gagawin nila sa mga namatay nila mga sundalo? Kay King Arthur ko ata napanood yun, yung pinaanod nila sa ilog ata at inano nila, sinunog. Pero bago nila sinusunog, mga tol, nilalagyan muna lang ng baryan sa mata, di ba? Ang dahilan kung bakit nila nilalagyan sa mata, eh para daw yon doon sa ferryman. Ibig sabihin nun yung ano, yung naniniwala kasi sila doon, mga kapatid, yung sasakay ng bangka, 'di ba? Sasakay ng bangka, 'yun yung pambayad doon sa ferryman na 'yon. kamatayan yung taga-sundo na tagapaghatid. So ano masasabi ninyo dito sa napanood natin ngayon? Yan. Syempre sabi nga rito, igalang natin yung mga kultura. Kultura nila yun mga tol eh, di ba? Nakaugalian na nila yun. Yun yung paraan nila kung paano nila inililibing ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay, di ba? So ano masasabi ninyo diyan? Comment ninyo sa baba at tulad ng sinabi ko, kung gusto niyo makapanood ng actual na yung uncensored na ano na pagkatay, pagpera-peraso, binabalatan yan eh. Panood ko, binabalatan talaga eh. Dito sa pisngi eh, hinihiwa. Kala mo ano talaga eh, kala mo karne. Tapos iniahagis nila dun sa mga ano, sa mga buwitres. So kung gusto niyo mapanood yan, meron dito yan sa ano, sa YouTube. May mga channel na ganun eh. Restricted nga lang sila para sa mga 18 below. Kailangan 18 above. So yun ng ano. So yun mga kapatid, bago tayo magtapos ay magsa-shoutout muna tayo. At the same time eh, babasahin natin ang inyong mga naging komento dito sa last video na in-upload natin tungkol sa backmasking. Okay? So sino ba una natin mababasa ang pangalan dito? Shoutout kay Andy. Ang galing talaga magpaliwanag ni Idol Shobaldi. Repub Fans Hero, salamat sa iyo kapatid. Shoutout din kay Jack Fender. Back 1994, nag-start ang grupo namin bumiyaheng abroad sa pagbabanda. Nasubukan namin i-backmasking yung Hotel California. Actually, wala kaming maintindihan nung pinapakinggan namin. Uso pa marijuana noon. Nung may amats na kami, ginawa namin ng translation kung ano pumasok sa pandinig namin, isinusulat namin. Yun. Yun nga eh, yun nga yung sinasabi ko sa iyo eh. Sa inyo nung binigyan ko to ng reaction. 'Di ba may mga kanta nga, na ano, na Japanese, tapos ayon sa mga malilikot na utak ng mga Pinoy, nilalagyan nila ng translation o ng script sa baba. At yun yung pagkakarinig nila kung ano yung pinakamalapit na tunog na Tagalog. Minsan comedy ang kinakalabasan. So ganun nung nagiging ano, ganun ang kinakalabasan. Tapos nagbibigay na tayo ng ibang pakahulugan na may sinasabing diablo, di ba? Ayon lang sa mga malilikot na kaisipan. Nung may amats na kami, ginawa namin na translation kung ano pumasok sa pandinig namin. Isinusulat namin yon. Ibang kahulugan ang nagawa namin. Hanggang sa pinagdugtong-dugtong namin at nakagawa kami ng sarili naming version. At pag pinakinggan mo uli at sundan mo yung nasulat mong lyrics, doon lalabas ang malinaw na kahulugan. Kalikutan ng isip lang yan base sa gusto mong pakahulugan. Nakuha mo kapatid na Jack Fender. Nakuha mo yung pinupunto ko. Lahat ng kanta pwede mong gawan ng masamang kahulugan ayon sa pagtatranslate mo. Backmasking, hindi klaro ang mga words na maririnig mo dyan. Nasa sayo kung paano mo paganahin ang utak mo. Nadali mo kapatid. Nadali mo talaga. Shoutout Fanflex PH Short. Ganyan tayo nilangin ng kaaway, kaya lagi tayo mag-ingat at lagi maging matalino, lalo na sa panahon ngayon. Paiksi na lang yung time ni Satan. Thank you Idol sa pag-review nito. God bless palagi and stay safe. Watching from Morong Rizal. And pa-shoutout na din Idol, lagi akong nakaabang sa bago niyong uploads. Yan. Shoutout Fanflex PH Short. At shoutout din kay Real Alarte, Eraserheads greatest OPM band ever. Yan. Paborito ko rin yung mga kanta niyan. Lalo-lalo na yung talagang mga pumatok na kanta nila nung kaputukan nila. Grabe. DJ Brian Cardenas, Idol Shobaldi, sana next ma-reaction vid din natin yung about sa backmasking ng E-Head songs and sa Paloma case kung totoo ba yung sabi ng araw o sadyang pinatay na lang yung issue. Actually, tol, bibigyan lang natin ng reaction yan. Pero hindi pa rin ako makakapagpapatotoo sa inyo kung totoo man o hindi yung tungkol kay Paloma. Alright? Salamat, Idol. Matagal na kami mag-iina. Nanonood sa'yo araw-araw. 3 times a day kada nag-notif yung bell. Ay, maraming salamat. DJ Brian Cardenas. First time lang mag-request. Baka sakali lang. Thank you, God bless. Pwede nating pwede tayong magbigay ng reaction dun sa mga ni-react mo, no. Tulad nga dun kay Paloma, pero hindi tayo pwede magsabing totoo 'yan. O pwede tayo magsabing hindi yan totoo, no. Magre-react lang tayo, kayo pa rin ang magde-decide. All right? MJ Saltarin, pinakamalupit na backmasking na narinig ko yung kay Eminem. Hehe, talagang sadya at napakaangas pa. Shoutout po Boss D from City of Pines, Baguio. Uy, dalawang beses pa lang ata ako. 3 beses ako nakapunta dyan. Ayos na ayos dyan sa lugar nyo. Zmoki, hindi ko mabasa yung pangalan. ZHMOKI3. yeah, may mga kantang ibang salita tapos napapalitan ng kalokohan na lyrics tulad ng Voltes 5 Tagalog version. Totoo 'yon. Shoutout bro, ayos mga reaction mo, mga ghost reaction ulit. The Entrap Man, bo shoutout, yang sa sinasabi mong sa mga Asian songs na sinasalin sa Tagalog words, misheard lyrics tawag diyan. Yun din ang tawag din sa mga backmasking, misheard din. Kung ano ang bali sa pandinig mo, actually wala naman talagang word dun eh, kasi backmasking nga yan, pabaliktad na salita eh. Pero binibigyan lang talaga ng pakahulugan, yun ang totoo. By the way, gawa ka din ng reaction video sa mga nakakatawang misheard lyrics, laugh trip din kasi mga reaction videos mo, pag laugh trip din yung video mismo. Yes, salamat, salamat. At shoutout kay Salvador Di Mabogte. Para sa akin lang idol, hindi yan totoo na may sa demonyo ang mga kanta nila tulad ng Eraserheads. Isa din sila sa mga idol ko pagdating sa kanta. Gusto lang siguro siraan sila. Siguro, no? Siguro. Well, anyway, ito last na babasahin natin bago tayo magtapos talaga. Lorna Bolanos, tama ka dun bro. Sila ang nagkakasala sa inilalagay nilang kahulugan ng kanta. Nakakanervyos yung inilapat nila sa mga worship song. Meron din ganyan sigurado. Pag binaliktad ang krus, anti-kristo daw. Yun ang sabi ni Lorna Bolanos. So yun, maraming salamat sa inyong mga komento mga tol, at nagkakaintindihan tayo talaga, no? Nagkakaisa tayo ng opinion at pananaw. Maraming salamat sa inyo, at sana palagi kayong nanonood sa ating mga ginagawang reaction video, no? So hanggang sa muli, ako nga po pala si Shobaldi. Peace out.